Talaga minalas pa. Buti na lang papinis lang na nung minalas. Pinakasan ng hangin ng kanyang gulaw. Ito na, last 300 meters to the finish line. Arvin Armendez na sa karapat. Tignan natin, talaga wala na. Konti na lang, 30% na lang ang hangin ng kanyang gulaw. Pero kasi matayahan to. Huwag kayong kumurap. Huwag kayong pumikit dahil sigurado. Ayan na, mga angat na si Jeff Valdez sa kaliwa. Okay, ito yung ating MTV. So, ate Peloton. Oh, dami oh. Dami yan. So, maraming galing na ubos. Si Bobby. Okay. So, meron tayong dalawang breakaway. So nakakalayo lang ng mga 200 meters yung breakaway dito sa main group. Napakarami pa rin. So hindi pa rin tapos yung laban dyan ha. Maaari pang maabutan. Ang dami pa rin ng mga to. So yung ating breakaway, Arvin Armendez and Ron Ramos. Uy, medyo kumakalas ito si Idolo ha. So may tatakas pa kaya dito? Ang dami ah. SBCC, Warriors, Harina, Palina, Cycling. Ubusan to. Kasi bike mo. Ha? Ay, day, ilang ikot ba yan? Nari! Bobby! Banat. Hala, si Brian Van. Hala, si Brian Barbosa. So hindi pa rin talaga tapos tong laban na to dahil dalawa pa lang yung breakaway natin. Nakakalamang sila 200 meters. Napakarami mga biggats andito pa eh. Ito na si Brian Barbosa, Philippine Batang Pinoy Cyclist. Ayun oh. Dito rin si Jeff Valdez ha. O sino yung mga matitibay dito? Pasayo ating breakaway, si Arvin Armendez yung champion sa Batang Pinoy 15 to 16 category. Uy, Jerry Estrada dito pa oh, nakikita ko ha. Sakop na sakop yung kalsada ha. Hindi rin tayo makataas. Hindi tayo makalusot. Yeah. So. Oy. Ano? So, talong dito kung maabutan pa kaya nila yung ating solo breakaway, ay yung ating two-man breakaway. Uy, nasisiraan si Brian ha. Si Aris Ran dito pa rin. So may hinihiwalay na grupo dito sa harap. May hinihiwalay mga second group. So marami-rami pa to ha. Meron tayo dito GLC, Tarlac,
Team Tarlac. Uy, Devin Carino dito. Sino nag-aabol dito? Si Tantan Quiñones yung isa. Si Jonathan Ocean. Si Jonathan. Okay. Uy, yung mga tasikon pala yun. Si Anik pala yun, ha? Tantan. Derek Balanag. DR Estrada, naiiwan dito, ha? Team Sueben. Uy, si Bobby. Parang. Okay. So, magkakatakasan dito. Magkakatakasan dito dahil medyo maluwang tong ating kalsada. Si Bobby, oh. Mangat sa kaliwa tong si Bobby Morales. Kanya-kanyang takasan niya rito. Hey. So, may mga tumatakas sa sarapan. Si Bobby Morales, sinutugis ng isang riders. Umangat sa kaliwa. Umangat sa kanan. Umangat sa gitna. Yan na, diinan sa kanan. Bawan, bakbakan. Grabe ang diinan dito. Dapang-dapa, ha. Sagad-sagad, James Ubaldo, naiwan pala dito. Si Harley, ayun. So, ubusan, ha. So, hindi nila matikitan yung ating breakaway. Naubusan si Boss Bobby Morales. Dito, may humihiwalay na grupo. Matindi ang banat ng dalawang breakaway, ha. Talagang hindi matikitan. Devin Carino, tumataba. Si Jolo ba ito? Jolo. Ba't anong nangyari? Ba't nakawala yung breakaway? May breakaway tayo. Baka kakorpo rin nila yung breakaway, ha. So, malayo na yung breakaway natin. Si Yannick Reyes yung nasa harapan, na isang nag-aabol. Ito, si Tantan Quiñones. Si Kenneth Giritan ba yun? Okay, second group natin. Si Yannick Reyes. Si Jonathan Ocean. Si Risa. Shout out. Si Jonathan. Diba to? Si Will. Second group ito, ha. Si Wilson Bautista. Jonathan Ocean. And Yannick Reyes. So, malayo na yung breakaway. Titignan natin kung hahabulin nila yung breakaway o kakahurpo nila. Ronnie Ramos and Arvin Armendres yung ating dalawang breakaway. So, punta natin dalawang breakaway muna. Okay. So, ito yung ating dalawang breakaway. Napakalayo ng kanilang lamang doon sa second group. More or less mga 400 meters, ha. Yung nasa harapan, yung Batang Pinoy Champion, Arvin Armendres. At itong si Ronnie Ramos. So, iba talaga ang gilas din itong si Arvin Armendres. At talagang mahilig din talaga sa breakaway ito, eh. Mahilig din makipag-breakaway. Pero may pang-maintain kasi siya. Kaya niyang mag-maintain, ha. Sinasabi nila nakatutok lang siya. Nag-breakaway siya nun, eh. So, inilayo niya yung grupo para habulin siya ng mga ibang riders para makabuo sila ng breakaway group. So, sa haba ng binreakaway niya doon sa Batang Pinoy, siyempre tinamaan siya, kaya medyo nakatutok lang siya sa may likuran. Pero hindi rin natin alam dahil kuminsan nawawala yung signal sa live Dwayne Entertainment. Malay yun, nung nawala yung live, doon naman siya tumatranggo. Pero nakikita naman natin sa live niya na medyo pinupulikat itong si Arvin Armendres. Pero natin masisisi dahil yun ang diskarte, kaya hindi puro lakas, kailangan madiskarte ka rin. Kumbaga nagdedekoy ka, nagpapanggap. Hindi natin alam kung siya ay nagpapanggap na pinupulikat o talagang pinupulikat siya. Dahil nga naman nag-breakaway siya ng solo, ha, bago siya inabutan ng grupo at nakabuo sila ng breakaway. Pero ganoon talaga ang diskartehan doon. Kung magaling kang dumiskarte, may kapupuntahan ka. Dito, tumatarang ko naman siya, oh. Pero malakas din talaga itong batang to, ha.
Ilang beses na nating na-vlog to, pero talagang may pang-maintain to. Ang layo nila dun sa second group ay mga 400 to 500 meters na. Napakalayo. Grabe. Ang kailang speed, 42, 43 kilometers per hour. So, tatlo yung nag-aabol doon sa likuran. Si Yannick Reyes, si Wilson Bautista, and oh! Ati na kayo dyan. Isang lap pa. Ay! Ay! Tayo ay malolobat na. Sarap. Break away, break away. Okay, second group. 400 meters behind. 400 meters na, lamang ng ating first group, ha. Okay, James Tubaldo. Nag-aabot, James Tubaldo. So, si Coach Valdez, nag-aabol na rin. Uy, bumibirada na ito. May teleton natin, ha. Mukhang mag-aabol na to. Yun. Okay, ito yung ating second group. More or less mga 500 meters ang lamang nung breakaway dito sa second group at 2, 4, 6 riders na to, ha. Habol pa si Jeff Valdez, oh. Okay. So ito yung ating second group, 2, 4, 6, 7 riders. Yannick Reyes, Jonathan Ocean, si Wilson Bautista, James Ubaldo, and itong si Jeff Valdez. So, di ko kaya daw isa. Dol! Dol! Kasali ka ba dyan? Ha? Kasali ka, breakaway. Ay, sa grupo. Pangalan mo, pangalan mo! Pangalan! Jason Ketos! Jason. Okay. So, mga 500 meters na ang lamang nung ating 2-man breakaway dito sa grupo na to. Mukhang hindi nakakabutan yun, ha. Mukhang dito magkakarimatian mamaya. So pupuntahan muna natin yung breakaway at baka makarimati na yun, ha. Ay, si Jeric Balanag pala itong isa. James Ubaldo and Jeff Valdez. Hey, Jeff Valdez, Yannick, si Jonathan, Jeric Balanag, and si Wilson. Doon na kami sa breakaway. Tara, makinlaksyon tayo. Ay, wala na. So ito na yung ating dalawang breakaway. Si Arvin R. Mendez and itong si Ronnie Ramos. Talagang hindi na sila abutan ng grupo dahil napakalayo na, 500 to 600 meters. So ang tanong kung sino ang kukuha ng kampyonato rito, magkakarimatihan kaya itong dalawa ito o magkakabigayan. Parehas na tiga Pangasinan to, ha. Tagagaling lang itong nakakulay blue na to sa kampyonato sa Batang Pinoy 2023 dito sa mga tiga-bagay ng water. Yun, oh. Thank you, Idol. Okay. So kasi matihan na to. So dito tayo sa bayan ng San Manuel, Pangasinan. So ang tanong lang dito kung sino kaya ang kukuha dito ng panalo, sino ang magcha-champion, itong si Armendres o itong si Ronnie Ramos. Dahil dun sa likod, wala, hindi natin natatanaw. Hindi namin natatanaw yung second group dahil more or less mga 500 to 600 meters na ang lamang ng dalawan to dun sa ating second group na pito yata yung second group na yun, ha. So magkakarimatayan dun yung mamaya, sigurado. Dito kaya magkakarimatayan dun dalawa na to. So yan, more or less mga 2 kilometers to the finish line na tayo. Yo, Diyos ko po, kain to. Ang sarap, no.
So sino ang kukuha dito? Ronnie Ramos o Arvin Hernandez? Bago tayo magbakbakan, bago tayo mag-rematihan, kailangan muna natin siyempre shoutout ang barangay San Juan, Sangguniang Barangay, San Manuel, Pangasinan, sa pamumuno ng kanilang barangay captain. Naku po, medyo malambot. Mukha napapalat patong si Arvin Hernandez. So kung kailan naman malapit na sa finish na saka pa tumatakas yung hangin. Nakaplay Kailan pa tumatakas yung hangin, kung saan malapit na tayo sa finish line, more or less baka 1.5 kilometers so the finish line, ayan na. Talagang tumakas na, nag-break away yung hangin. Mukhang si Ronnie Ramos ang makakakuha dito, pero tignan natin kung magkakarimatihan pa itong dalawa ito dahil 40-59 kilometers per hour. Napakabilis pa rin ang bakbakan ha. Ayan no, talagang lumalambot ng lumalambot. Lumalambot yung gulong. Dito ako si Arvin Hernandez. Huwag mong ayan. Okay, aabot pa kaya sa finish line yung huling hininga ng gulong ni Arvin Hernandez? Alala, palambot na talaga. So ito na, dito na tayo sa welcome arc ng barangay San Juan. So kung kailan naman kayo matiyan sa kapa at tinatakasan ng hangin ang gulong ni Arvin Hernandez. So last 400 o 500 meters to the finish line. Last 400 o 500 meters to the finish line. Wow! Yun! Diyos ko po, kain ko. Talaga minalas pa. Buti na lang pa-finish line na nung minalas. Tinakasan ng hangin ng kanyang gulong. Ito na, last 300 meters to the finish line. Arvin Hernandez na sa harapan. Tignan natin, talaga wala na. Konti na lang, 30% na lang ang hangin ng kanyang gulong, pero bumabanat pa rin. Tignan natin kung madadali ni Hernandez o ni Ronnie Ramos. Ayun na, naaboy ko na ating finish line. Last 250 meters to the finish line. Ito na, si Arvin Hernandez. O, shout out sa inyo. Sige, yun. Kain tayo itong gusto mo. Ito na, tignan natin. Wala na, obos na. 10% na lang yung kanyang gulong, mga idol. Alala, hindi na talaga humihinga. Ubos na. Ubos ang hangin ng kanyang gulong. So pagbibigyan kaya ni Ronnie Ramos o itong si Arvin Hernandez pa rin ang mananalo. Last 200 meters, 150 meters to the finish line. Arvin Hernandez na sa harapan. Alala, tumakas na talaga ng tuluyan ang hangin sa gulong. Ngayon na Ronnie Ramos ang nanalo. Second place, Arvin Hernandez. So flat. Nag-break away yung hangin. Ito na. Okay, rimatayan na ito. Naku. Yun. Sarap. Yun. Okay. Naku. Sino kaya ang kukuha sa mga to? Jeff Valdez, James Ubaldo, o itong si Wilson Bautista. Last 300 o 250 meters so the finish line. Nakaabot tong si Jeff Valdez, nabawasan tayo. Meron pa sa likuran, nag-remate sa likod ha. James Ubaldo yung nasa harap. Wilson and Jeff Valdez. Kasi matayahan to. Huwag kayong kumurap. Huwag kayong pumikit dahil sigurado. Ayan na. Mga angat na si Jeff Valdez sa kaliwa. Biglang siningita si Nondan de Wilson. Ito na. Kumikikig sa kanan. Ito si James Ubaldo, pero si Jeff Valdez nasa harapan. Humahabol pa ito si Wilson Bautista, pero James Ubaldo naubusan. Jeff Valdez and Wilson Bautista. Sumunod, James Ubaldo. Ito yun, remate, ano? Si Matian, si Rayane, Ocean, Jonathan, naubusan. Tangkad kasi eh. So, ang dami nyo dito, doon, natapos. Sus ko po, kaya nyo natapos din sa wakas.
yan, masaya dito. Manalo o matalo di ngayon mahalaga.